Oh, ayan oh. Puno yung dryer. Dati ito, barado ang ano nito. Barado ang hose. Ngayon, ito, meron tayong nakuhang taga-ayos ng ano, washing machine. Ayan, tag-ayos ng washing machine. Yan, siya ngayon yung gagawa ng paraan para lumaba, maging maayos. Ayan, bubuksan niya yung, Tingin-tingin ka sa likod, baka andyan yung pulis. yan, bubuksan niya yan. Naayos ba? Kuha ba? Oo, ayan. Isa-isa niya tinatanggal ng ano. Yan. Tignan natin kung gaano kagaling yung aking nakuha taga-ayos ng washing machine. Ganito lang yun. Ay, ano pa? May barado siya. Sigurado yan. Barado. Yan pa sa baba. Yan. Dati, tingnan mo. Kuha. Ayan na. Ito lang guys, oh. Ito, ito. Ayan. Ito. Yan yung tatanggalin. Tatanggalin ba yan? Hindi. Papam. Kung ayaw magtanggal, Yan. Ayaw Nagpapag lang daw yan. Baka kasi yung mga ano, barado. Ayan. Tingnan nga natin kung nagana. wala pa, wala. Wala pa. May laman pa rin. Kailangan maano. Nabalik na. Matigas, ah. Nakaraan, natanggal ko to, ah. Paano ginawa mo? Di ba nakalas mo yan? Kuha ko na. Ba't ngayon hindi mo makalas? Ayan. Ikaw yung nagkalas, ikaw yung Sakit sa kamay. ang madami na nga kasi para. Kaya, dati di ba nagagalaw mo yan? Nagbara talaga to dito, oh. Itim. Kaya nga, ganyan di ba? Para matalagyan to. Tubera. Yan ang aming bagong tubera. Kaso, ano tubera. Ano yun? Ayun na ng sablay. Ayan na. Ayan na, naikot-ikot na niya. Tingnan natin kung ano ang laman ang loob. Wala mong laman. Ayan. Bakit ayaw? Sos. Anak. Walang laman. Yan ba yun? Oo. Kasi hindi bakit yung sa hose talaga siya. Hindi to ang diferensya. Yung hose ang may problema. Wala doon sa ilalim. Dito sa pinakagitna. Wala kasi dito man yan Oo, magsimula. dyan. Ha? Dito man yan magsimula. Oh, hindi pa rin siya nababago. Hindi ka dyan sa may binabarang sira. Diba may butas dyan? Kami naharang dyan. Para naman may tela. Ayan nga, may tela nga. Ayun! Jesus. Ano yan? Panty mo Panty mo, oh. Damit mo ni Imo. Hindi ko damit to eh. Kanino yan? Kaya ano to sa mga babae to? Meron pa siguro to. Kaya pala may bara. Ano naman may damit yun? Pero baka tayo pa lumabas.
Na. Diyan yung sa may butas niya sigurado nakapang ano. Diyan, diyan. Ayan po dito. Diyan yung nakaano. Oh. Diyan yung sa may... Ayan. Oh, sabi na nga. Sabi pa. Ayan na. Ayan na. Ano na, dito, videohan mo dito. Ayan na, narimedyohan na po. Ang galing po ng ating tubera. Ayan. Ano na, okay na. Pag Bumababa wala na sa po ang likod, tubig. pag wala sa likod, dito lang pala sa Sa loob. daluyan ng Tubig. tubig, nakabara. Merong bara. Malaglag yung damit. Kaya ayan. Eh, nagtunang kayong isang, ano, Oh. Dati doon sa likod, ngayon. 10 less than 10%. Yeah! You already know. We roll.